Laro. Ayan. Aran, ayaw mo. Pero, Wala ko baka ano man. Hindi malak. baso lang lang dito.
Ano ito yung wire? So I kept buying that one instead of the right heavy thing. Part of the body is just the body.
Oren mo sana. Ini Olympia. Ini Olympia.
with salt. Ada rin ini. Oh, ada servilo. Servilo ito.
Mantap na. Ano na rin yung celebration? Picnic table. Ano?